Tunay, tayo mamaw, ikay tayo nagdadwa, umak, tayo natin na to, ang natulungan ng business. Ang nagawa ito yung naging, which is our department. Hindi na kaya, ay ibas, hindi na naman dito ang mga tao, para nagawa ito, ibas. Kaya buhay, Kapayaan sila pag-alita kasi kay Christians dami sa mga kaya ang tutunawan sa pagkaroon this ordinary pag-ibig pa sa kailin ano ba yung kasulan ni mamatay na tutunawan ting ay nakong o ikasoy gantay yung kasulan ni mamatay kaya ngayon isip mo kung mga tao sa koroyo at musin lang mamatay ese también represent pero corona no hay vida por atender a todo el mundo él va a contar और सपोर्ट करने के लिए यार हम लोग भी करते हैं इंसान यार मन पे this how to follow how to think so ठीक है Cristo Amen. Совет экономики обоснования государственного президента Яхаева президента. Thank you.